Staan Manueli. Waarom moet die jongens niet ik? Ik ga alles uit. Spannend. Cameraman King. Ik ga het. Tala. Sa kita na wake up Ano stress ni may kilay yung straight up Ano po pa nalid sa makeup Kaniba kung tat sa lihat Di ko ay malikos ko rin 10 minutes safe cup Amalay po sa night pusis mo wait up Ano tatay siya di ko pa Rumi mati ko pa tayo na pagswat ko Sa kikiray dalagi ko brain spot 7-6 to wake ka sumafay fat Kasi ay ba't sa drop kami life up Isa up kaming atos lang move na pagswat ko Maka ni Kalifas Ibang ka na sa different places Sa batangos ka muna places Kasi kami po bitas Para may kasi matlata Puwis na places Inikak to ni Taylor po paces Sa isa joke sa big bio hases Ik sinay para gika ni Livas Ik en pieces van different flavors Ik as waarom mga frama may neighbors Soos sa bigat na look na cages Independent sa show kung may cases Ewan pilat di ba po ages As a clock at the 18 ay pass it Tanan yung ID and IC or IT Kasi kapo po stage in the